Guys, mega love shoutout po sa inyong lahat. This is your host, Boy Bicol Official TV. And today is Friday. You know guys, alam nyo na pag Friday, I'm with my friends, Kapitan Dukis. You know, Kuya Leo and her loving wife. Yun. Pumunta ka dito sa may Pilipinas kasi mag-ano ka. Punta ka. Dito kami guys sa ano, sa DQ. DQ, Diplomatic Quarter ng Saudi Arabia. Kukuha kami ng passport. Alam mo yung dito yung ano ba yung hotel dito? Ritz-Carlton? Ritz-Carlton. Dito sa loob? Oo. Pumunta kami minsan. Magkakape sana kami. Nandito kami kasi tulong namin yung paragahan sa ano. namamasyal kami dito. Kung naalala nyo ng araw, nung mga nauna kong video, meron akong bali dalawang video dito na nasa park kami. Hindi ko alam paano. Hindi ko ngayon alam kung saan, pero dun siguro ulit. Hindi ko alam. Pero taglamig pa yun, ngayon summer na. Hindi ko alam kung anong mayroon. Basta ang alam ko mayroon kaming taon. Ano paano yung karga to? Chow na naman, chow. Ano guys, punta muna kami sa Philippine Embassy. Uuwi na kami. Magpapadeport na ako doon. Papaiwan na ako. Si Kapitan din. Uuwi na ako. Hindi na ako masaya. Hindi na daw siya masaya. Hindi pa siya sumaya. Isumahod na sa YouTube. Magkano sinabi mo ka? 136 kilo. 136. Grabe. Sipin mo yun. Pesos. 136 pesos. My goodness. Tapos yung converter, umabot ng 1,000 mahigit. Ayun. Hindi. Abonado pa. Kita ko. Kita ko na yung stress. Tsaka guys, salamat nga po pala sa lahat ng palaging walang sawa ninyong support sa aking YouTube channel. Lalong-lalo na yung mga nagpapalipad, nagpapamember. Opo. Actually guys, nung last Sunday, Friendly. nag-order ako sa auntie ko na magluto siya ng mga pagkain para ipakain doon sa aming bayan, doon sa lugar namin. Kaso ang problema, hindi niya videohan ng aking anak kasi walang ibang katulong yung auntie ko kundi yung anak ko na yun, kaya hindi sila nakapag-video. Pero kahit gano'n pa man guys, ano yun, nangyari yon at mangyayari palagi yun every time na sasahod ako sa YouTube ko, dahil yung mga tinutulong niyo po sa akin ay may napupuntahan din po. Kahit ako hindi na sumahod, basta sila makakain, diba? Blessing niyo sa akin, kaya ibinibigay ko rin sa kanila. Kaya salamat sa inyong lahat sa walang sawang support ninyo sa aking YouTube channel. I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock. And guys, nandito na kami sa park. Isang park pa lang ito. Papakita ko sa inyo kung anong park ito. Ito yung Rock Formation Park. Gawa-gawa ko lang yung Rock Formation. Yan, kung makikita ninyo. Mga kabatuhan.
Ganito siya dito. Ayan siya. Malilim dito. Ayan. Ayan yung mga upuan. Puntahan natin ito dito. Ayan. Tapos pwede kang umupo. Ayan, upuan. Pwede kang umupo. Ayan. Tsaka may mga ilaw. Ilaw po yan. Ilaw. Yan, ilaw. Okay guys. Kaso hindi na siya malinis. Kasi madumi na. At mayroon siyang dalawang tower. Tower po yan guys. Ayan. Paikot siya, puro bato. Ayan guys, meron ditong wishing well. Anong tawag dito? Wishing well. Wishing well? Mag-wish ako dito. Magagis ka muna ng 5 real. Wala akong 5 real eh. Wala kang 5 real? Wala. Hindi wala kang wish. Yun. Guys, mag-wish ako. Sana sasahod na ako sa YouTube. Yun sasahod na daw sa YouTube. Your wish is your command. Yan. Okay na. Pwede na. Yahoo! Ang lamig, grabe. Dito. Hindi na nagana yung iba. Dito tayo sa malilim. Yun.
Yung pinakabubong niya bato. Grabe. Ibang klase. Ayun. So guys, hindi kita nyo to, dalawang tower. Yan ang aming baon, courtesy of Leo Official Vlog. Kaninong kamayan? Hindi ako makapasok sa sled. Sa? Sa vlog. Hindi niyo ako makapasok. Ano yun mo? Sino mo yung... Pumunta sa iyo. Baradin mo lang mga... Sarap. Sarap. Walang gana sa kapitan guys. Pagpasensya nyo. Yan. Mr. Leo Official Vlog. Uy, Apple juice to? Napod yun. Asan yung alak? ha? Huwag ganun. Mamaya, pag-uwi natin. Bad yun, bad. Baka sakali makataan tayo na. Yun o. Yun o. Hindi, nagano lang si ano, nagbabakas sakali pero wala talaga eh. Pasensya na. Ajay, guys, yung pamangkin nga po pala ni Kuya Leo. Ayun. Shoutout sa inyo guys. Ayun. Dito siya nakatira guys. Sa isa sa building dito. Siya yung caretaker ng kanyang boss na general. Ako. Yan si Kapitan. Walang ginawa yan kundi kumain. Saan punta mo? Mageda ako bukas. Bakit? Ikaw lang mag-isa, may sino kasama ka? Sino muna mo? Yan. Ito guys, kung naalala nyo yung dati kong blinag to. Nandun siya, sumundoy mo. Hindi. Makililigis. Medyo malamig pa nung araw. Pero ngayon, init na. May extra na naman bayad ang bayad eh. Ano? Yan. Mainit na yan, sobra. 12 hours. Orange. 12 hours. Guys, waiting na ako sa sasakyan. Papunta na sila dito. Pupunta na kami sa ibang lugar. Yan. Kung saan kami mamimingwit next time sa pagbalik namin dito. Tinuro sa amin ng ano, pamangkin ni Kuya Leo Official Vlog kung saan pwedeng mamingwit dito. Kaya Papalabs, ihanda mo na ang iyong rad para makapamingwit tayo dito sa iyong pagbabalik. Guys, nandito na kami sa another destination kung saan pwedeng mamingwit. Ayun. Kaya Papalabs, prepare your fishing rod. Pupunta tayo dito pag uwi mo. Ayan. Ayan guys. Ganito lang siya. Ayan. Daming dates. Ayan. Dates lahat yan. Ang dami. Ang dami. Oo, pabot. Pabot lang yan. May mga maliliit din. Diyan o, yun o. Yung guys, oh, kita nyo? Yun o? Sila o? Dapat pala nagdala na tayo ng bingit. Abangan mo yan doon sa medyo ano. Yun o? Ito ang dami oh. Friday, balik tayo dito, William. Ito guys.
Dates. Ayan. Ayan yung dates. Tilapia dun ka. Ayan o. May hito pa oh. Ha? May hito. Oo, marami yan dyan. Dito, tilapia, dalag, ang dami yan dyan. Hindi, kailangan yan abangan kung saan yung ano. Ayun, yun ang lalaki. Yung meron nga sa ibabaw. Siya rapos, ganaba rin yan eh. Ito niya. Ayun, Yun o. kita niyo yan? Lalaki. Yun o. Kita niyo yan o. Yan o. Kala mo ha. Ha? Oo nga. Ay, wala pa nga chip, lumalapit na eh. Oh. Nakita si Kapitan eh. Oh. Ang lalaki. Sarap ng wingwit dito ngayon. Panalo. Doon marami, ang lalaki. Dami. Ang malalaki. Ayan, guys. Dates. Dapat o sa malalim. Yan, ang lapat. Yan, marami kang lalaki yun. Yun, ang dami. Yun, lalaki. Ayan guys o. Yun o. Kita niya guys yung isda. Ha? Yun o. Yun o. Alam mo, may ano naman eh, di ba? Yung tira mo, pwede kang manoktaw dyan. Kumag-ano ka ng ano? Lambat. Lambat. Huli mo sila rito. Yun o. Mapipili mo yung malaki-maliit. Uy! Laki. Dito. Yan o. Guys o. Guys o. Yan o. Kaya pag nakita ka ng pulis, nakawin mo ulit. May nanguhuli dito ng pulis? Ha? May nanguhuling pulis? Oo, pagka nakita yung ano, yung maliliit, nga, uli ka dyan. Ang laki, may sarap. Sarap ng bakmain, oh. Eh, ito, yun. Yun o. Laki o. Yan, oh. Yan o. Putang ina laki yan o. Malalaki? Oo. Laki, dami. Ayun, lumapit sila. Tilapia. Yan. Hey, sakmay mo. Saan yung chick lalapit? Tapos takmain mo. Mahilig din pala sa selfie yung mga ano dyan, ito malapit na picture pa. Hindi kang gusto. Hanggang doon yun. Oo, agad din yan. Ayun yung ano, yung karagtong noon. Ay, ito? Oo, ito. Ah, kaya pala. Ayun ang karagtong niya. Dito kung mamingit ka, makakapili ka kung anong gusto mo. Malalaki sila. Tapos Nakikita mo, yan, nakikita mo yan. ayun o. Yan ta. Doon na yun. Ah, oo. Yun o. Oo. May maliliit, may malaki. Hindi pa sila pala ano, mailap. Hindi. Malapit sila. Lalo, Kaya pag lang may may pumas yan. picture eh. Ayan o. Yung dalawa na sila. Kaya lang malapit yan, nakikita kasi nila yung kamag-anak nila. Yung nagbibidyo. Tado! Ayan pala, maitim. Ayun, dami oh. Ayan o, palangoy-langoy lang siya o. Ang laki niyan. Kasi yung hinuhuli natin doon. Oo. Maliliit yun. Lilit yan. Malalaki ka rito. Kaya ang kukunin mo talaga dito yung ganito, yung pinaka-minimum muna ano. Yung kayang isampal sa... May bingwit? Gamit namin kanina. Sabay kumuha na. Kinuha yung tansi. Walang tansi? Wala. Sayang. Saan mo lang yun. Tignan mo kumuha ng chips.
Yun, yung mga dito. Sa malayo. Yun. Ayan guys, oh. Ayan sila, oh. Sino? Oh. Ang galing. Nandiyan ano siya. Andiyan na sa tabi-tabi. Nagpapampers. Papamper na sarili niya. Naiinitan. Yan o. Nandiyan siya. Nagpapapicture nga isa eh. Saan mo ano? Kung ano ba siya? Wala layo. Nalayo yata. Wala. Bato. Ito. Ay, pag binato mo, ayun, ando sila, madami. Hindi ka akala nilang pagkain ba? Oh, di ko ano. Oo, di ba? Oo. Akala nila pagkain. Huli na yan. Sigurado. Grabe, ang ganda dito. Tapos yan yung makikita mong nanguhuli, oh. Huli na yan. Babalikan namin kayo, aga na kayo ha. We will be right back for more, promise. I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town,